Matapos ang engkwentro ng grupo ni Gonzalo laban sa mga bandido, doon na nag-umpisa ang pagnanais nila. Nakitila ng buhay ang utak sa paglusob sa kanila ng mga bandido. Si Don Padre, na naglikha ng panganib sa kanilang lugar, ang nais kitila ng buhay nila Gonzalo. Dahil sa hati ang responsibilidad at oras ni Gonzalo, hinayaan na lamang niya na 7 sa kanyang mga mandirigmang aswang ang bahalang mag-obserba sa tahanan ni Don Padre at sa mga ginagawa nito. Si Gonzalo noon, nananatiling tahimik sa kanyang pamilya at wala pa siyang sinabihan ni isa sa mga ito. Kahit merong sigalot na kinakaharap noon sila Gonzalo, nananatiling masiyahin ito kapag kaharap niya sila Nognog at ang kanyang asawa. Halos noong panahong yun, walang kaalam-alam si Nognog sa mga nangyayari. Huli na nang sinabi ng kanyang ama na meron silang pinatay na isang mayamang tao at makapangyarihan sa kanilang lugar. Matapos ang naging engkwentro nila sa mga bandido, nagkaroon ang grupo ni Gonzalo ng karneng naging pagkain nila sa loob ng ilang buwan. Dahil sa mga karne ng mga bandido, hindi na muli pang nambiktima ang grupo ni Gonzalo. Sa totoo lang ayon kay Nognog, iniiwasan na ng kanyang ama na pumatay ng tao. Pero wala silang pagpipilian dahil ikamamatay ni Gonzalo ang hindi kumain ng karne ng tao. Isa sa mga sumpa ng aswang ang kailanmay hindi nila magagawang iwaklit sa kanilang sarili. Ang mga baril na nakuha nila Gonzalo sa mga bandido ay maigi nilang pinag-aralan kung paano ito pagaganahin sa labanan. Dahil sa marami din itong lamang bala, kaya nagkaroon sila Gonzalo ng pagkakataong sanayin ang kani-kanilang mga sarili sa paggamit ng baril. Sa bawat gabing dumaraan, matindi ang ginagawang pagmamatsyag ng mga kasamahan ni Gonzalo sa bahay ni Don Padre. Ayon sa kanyang mga pinadala sa lugar na yon, na nagtataglay si Don Padre ng napakaraming bataan. Lahat ng mga tauhan ni Don Padre ay armado at handang pumatay sa sino mang papasok sa kanilang lugar na walang pahintulot. Umaraw man o gumabi, palaging merong nagbabantay papaikot sa lugar na ito. Dahil sa mga nalaman ni Gonzalo, pinili nitong pag-aralan ng mabuti ang kanilang gagawing pagsalakay. Ang nais lang naman kasi noon ni Gonzalo, burahin ang sino mang magtatangka at maghahamak sa kaligtasan ng kanilang grupo. Nananahimik sila sa bundok pero nagawa pa rin silang hatira ng panganib ni Don Padre. Sapat na ang dahilang yon upang burahin nila ito sa mundo. Ang nais ni Gonzalo na kapag wala silang makitang butas sa pamamahay ni Don Padre, ay makikipagpatayan sila sa lahat ng mga tauhan nito. Damay-damay na ang nais ni Gonzalo upang hindi sila magkaroon ng problema sa hinaharap. Isang gabi, habang naglalakad patungong bundok itong si Gonzalo, maayos naman siyang nagpaalam sa kanyang asawa at hindi naman ito tumutol sa nais niya. Habang siya ay naglalakad, kasama niya ang 3 sa kanyang pinagkakatiwalaan. Ang pinakakanang kamay noon ni Gonzalo ay si Sulay, isa sa mga mandirigmang aswang na malapit ng maging gabunan. Hindi ito nagiging gabunan, gawa ng kailangan muna niyang magtaglay ng bertud na kasing lakas ng kay Gonzalo upang umangat ang antas ng kanyang pagiging aswang. Sulay, kumusta ang mga nagmamasid sa pamamahay ni Don Padre? Tanong ni Gonzalo. Maayos naman, Pinuno. Maigi silang nag-iingat, kaya hindi sila napapansin ng mga tauhan ni Don Padre.
Sa kabilugan ng buwan, kapag hindi pa sila nakapagbigay ng sapat na impormasyon sa pagpasok natin, ay wala na tayong ibang magagawa kung hindi ang makipagdigma. Ayon kasi sa mga nakalap naming impormasyon sa bayan, na naghahanda na umano sila Don Padre, napadalhan na ang ating bundok na tinitirahan ng mga makinaryang kanilang gagamitin sa negosyong itatayo doon. Bahala na, Pinuno. Kahit maraming masawi sa atin, ang mahalaga, mailigtas natin ang ating tirahan. Paliwanag ni Sulay. Nang marinig ito ni Gonzalo, bigla itong tumingin kay Sulay at sumagot ng, Kung ganon, ihanda mo na ang ating uri. Huwag mong pilitin ang ibang angkan na naninirahan sa atin na sumama sa digmaan. Hindi sila alipin, Sulay. Sila ay kaanib ng ating angkan. Meron pa rin silang pagpipilian kahit papano. Tara na, at bilisan na natin ang paglalakad patungong baryo. baryo na ang naging tawag ni Gonzalo sa kanilang tinitirhan sa kadahilanang medyo marami-rami na ang naninirahan doon. Di lang ito makita sa ibaba ng bundok, gawa ng maraming puno ang nakatayo doon na siyang nagsisilbing pangkubli ng mga kubo. Sa pagdating doon nila Gonzalo, sinalubong sila ng kanilang mga kasamahan ng isang handaan. Gulat na gulat noon si Gonzalo nang makita niyang napakaraming handa ang iniluto ng kanyang mga kasama. Ngayon ang kainan ng ating gabunan. Hayaan nating kumain siya sa ikakakontento ng kanyang sarili. Sigaw ng isa sa mga kauri ni Gonzalo. Nang marinig ito ni Gonzalo, ngumisi lang naman siya at nagpasalamat sa inihanda ng mga ito. Habang siya ay papalapit sa mesang punong-puno ng handa, ay ang pagsunod naman sa kanya ng kanyang mga kauri. Sabay-sabay nilang nilantakan ang inihanda nila kay Gonzalo upang makisabay sa kasiyahan. Sa paglipas ng oras ng gabing yon, naging masaya naman sila Gonzalo. Matapos nilang kumain, doon na ipinagtapat ni Gonzalo ang kanilang gagawing pagsalakay sa lugar ni Don Padre. Habang ibinabahagi niya ang kanilang plano, pansin ni Gonzalong merong iilan sa kanyang mga kauri ang nagdadalawang isip na samahan siya. Wala namang problema kay Gonzalo ang hindi nila pagsama. Gawa ng alam niya din ang pakiramdam ng mabahala para sa sariling kaligtasan. Ang pagsang-ayon kasi sa plano ni Gonzalo ay tuluyan na nilang ilalagay ang kanilang sarili sa pagitan ng buhay at kamatayan. Nang masipat ni Gonzalong medyo marami sa kanyang mga kasamahan ang nagdadalawang isip, ay isa-isa niya itong nilapitan at pinagsabihan ng walang masama kung hindi sila sasama sa kanyang binabalak. Malaya ang lahat na piliin ang landas na gusto nilang tahakin dahil hindi naman sapilitan ang ibinahaging plano ni Gonzalo. Ayon kay Gonzalo, na kahit mag-isa lamang siya doon, ay magagawa niyang sumalakay sa tahanan nila Don Padre. Nang marinig ito ni Sulay, labis naman itong tumutol sa nais ni Gonzalo. Matapos maibahagi ni Gonzalo ang kanilang plano, laking gulat na lamang niya nang makita niyang ang lahat ng kanyang mga kasama ay sumang-ayon sa kanyang binabalak. Animoy hindi pa rin naaalis ang tiwala ng mga ito kay Gonzalo na siyang labis niyang ikinamangha. Habang nagsasalita si Gonzalo ng kanilang dapat gawin sa pagsalakay, di maalis sa kanyang sarili ang mga nakaambang panganib. Matapos ang gabing yon, napagdesisyonan ng kanilang grupo na sa kabilugan ng buwan ang gagawin nilang pagsalakay. Pabor para sa kanila ang ganoong araw dahil sa mas mabibigyan pa sila ng karagdagang lakas sa kani-kanilang mga abilidad sa liwanag ng buwan. Sa pagsapit ng umaga,
Bago magbukang liwayway, naroon na si Gonzalo sa kanilang tahanan. Nagkakape. Paggising ni Nognog, agaran din naman siyang tumungo sa kanilang hapagkainan upang tanungin ang kanyang amang naroon. Tay, kumusta ho ang gabi ninyo? May mga nangyari po bang kakaiba sa baryo? Tanong ni Nognog. Wala naman anak. Nag-ayos lang kami doon ng tirahan ng aming mga kasama. Bakit, Nog? Gusto mo bang makita ang baryong sinabi ko? Napapansin ko kasi, palagi itong bukang bibig mo sa tuwing ako'y umuuwi sa ating bahay. Sagot naman ni Gonzalo. Opo naman, tay. Gusto ko pong pumunta doon. Yun kung pwede lang. Sagot ni Nognog. Nang marinig ito ni Gonzalo, tanging pagngiti na lamang ang naibato niya sa kanyang anak. Alam ni Gonzalong darating ang oras na yon. Gawa ng sinognog din naman ang magmamana ng kanyang bertud at abilidad na taglay. Sa susunod na henerasyon ng kanilang lahi, sinognog na ang mamumuno. Noon ding mismong araw na yon, napagpasyahan ni Gonzalo na isama sa baryo ang kanyang anak. Kinagabihan, lumipas ang oras ng mismong umaga, naging abala silang pamilya sa pagsasaka. Sinognog noon, nanguha ng kanilang mga panggatong sa gubat. Di naman kalayuan ang gubat sa tahanan nila Nognog, kaya mag-isa na lamang niya itong ginawa. Abalang-abala din naman kasi ang kanyang ama noon, kaya hindi na siya nag-abalang istorbohin pa ito. Sa pagsapit ng hapon, naging masaya pa ang kanilang pamilya. Habang sila ay nagmemeryenda, panay kulitan ang mga kapatid ni Nognog sa kanilang bakuran. Tandang-tanda pa noon ni Nognog ang kanilang kinakain at yon ay ang kamoteng nilaga na sinasawsaw sa asukal. Pagsapit ng gabi, gulat na gulat si Nognog nang magpaalam ang kanyang ama na isasama siya nito sa baryo. Nang marinig ito ni Nognog, labis-labis ang pagpupumilit nito sa kanyang ina upang siya ay pahintulutang sumama. Di naman tumutol ang ina ni Nognog, gawa ng alam nitong ligtas siya dahil kasama niya ang kanyang ama. Matapos nilang makapagpaalam, agad din naman silang lumisan sa kanilang bahay. Paglabas nila ng kanilang bakuran, doon na silaya ni Nognog ang tatlong panauhing minsan niyang nakita sa hinahabihan nila ng mga abaniko. Agaran din itong sumunod sa kanila ng walang binibitawang salita. Nang malapit na sila sa bundok, biglang nagwika si Sulay ng, "Pinonong Gonzalo, kami ay nagagalak dahil sa wakas. Makikilala na namin ang anak mong magmamana ng iyong taglay na kapangyarihan. Mas mabuting maaga pang mamulat ang iyong anak, Pinuno, upang kagaya mo, maging dakila ang gagawin nitong pamumuno sa susunod nating henerasyon." Kagustuhan din naman niyang sumama dito, Sulay. Nakulitan na kasi ako sa batang to kaya isinama ko na. Kahit papano, ipinagmamalaki ko itong anak ko. Dahil sa ramdam ko, Sulay, ang pag-agos ng dugo ng isang gabunan sa kanyang katawan. Siya ang pipiliin ko sa kanilang magkakapatid at hindi na yon magbabago. Magmula ngayon, Sulay, makikilala na siya ng ating grupo. Wika ni Gonzalo. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtawanan nila Maxim at nila Sulay. Nang makarating sila sa kanilang baryo, nanlaki ang mga mata ni Nognog nang makita niyang totoo ang ikinukwento sa kanya ng kanyang ama tungkol sa baryong yon. Halos hindi niya magawang ipikit noon ang kanyang mga mata dahil sa mangha ng kanyang mga nakikita. Merong nasisipat doon si Gonzalong mga nilalang na nasa aswang ng kaanyuan.
Maraming nagsisili parang aswang sa paligid pero hindi ito nakikitaan ni Nognog ng panganib. Sa paglalim ng gabi, normal nang ipinakilala ni Gonzalo ang magmamana ng kanyang aral. Labis-labis noon ang pagbunyi ng kanyang angkan dahil sa pagpapakilala nito ng papausbong na gabunan. Naging masaya naman noon si Nognog dahil sa marami agad siyang naging kaibigan sa baryo. Di na sila nagpang-abot ng bukang liwayway doon. Gawa ng ninais na ng kanyang amang si Gonzalo na makabalik kaagad sila sa kanilang tahanan. Sa paglipas ng araw, dumating na nga ang hinihintay na gabi nila Gonzalo. At yun ang gabi ng kabilugan ng buwan. Sa pagsapit nun, napakaaga pang umalis ni Gonzalo sa kanilang tahanan. Di na din ito nagawang magpaalam pa sa kanyang asawa dahil sa pagmamadali nito. Pagdating ni Gonzalo sa baryo, nakita niyang naghahanda na din ang kanyang mga kasamahan sa paglusob sa tahanan ni Don Padre. Ang iba sa mga kauri noon ni Gonzalo, isinusukbit na sa kanilang mga sarili ang kanilang nakuhang armas mula sa mga napatay nilang bandido. Ang iba sa mga kasamahan ni Gonzalo, naglalagay na sa mga sisidlan ng itim na lupang merong langis na siyang panggamot nila sa mga sugatan nilang kasama. Ang iba naman sa mga kasama ni Gonzalo, pinapakawalan na ang kanilang mga alagang sigbin upang ito ay isali sa nalalapit na digmaan. Wala na noong pagpipilian sila Gonzalo dahil sa bigo ang kanilang mga kasama na kumalap ng eksaktong impormasyon kung paano pasukin ang bahay ni Don Padre nang hindi nagkakaroon ng digmaan. Patayan na ang nais noon nila Gonzalo upang maihinto na lamang ang proyektong ginagawa nito sa kanilang lupain. Sa pagsapit ng 8:00 ng gabi, nagsimula ng maglakad ang grupo ni Gonzalo patungo sa tahanan ni Don Padre. Dumaan sila sa mga kabundukan upang hindi sila matunugan ng mga tauhan itong nakabantay sa lupain ng kanilang kikitila ng buhay. Sa pagsapit ng 9:00, nakarating na nga sila Gonzalo sa lugar na kanilang itinakda. Doon ay nagkumpulan sila at nagmasid sa paligid. Inulit din ng mga kasama ni Gonzalo ang plano upang hindi nito malimutan. Ilang minuto pa ang lumipas, pinakawalan na nila Gonzalo ang kanilang mga alagang sigbin upang puwersahang gibain ang harang ng tahanan nila Don Padre. Agara naman itong natunugan ng tauhan ni Don Padre na siyang naging sanhi ng pag-umpisa ng digmaan. Walang habas na pinagkakakagat ng mga sigbing alaga nila Gonzalo ang mga tauhang nakita nito sa lugar ni Don Padre. Di na din nagdalawang isip noon ang mga kasama ni Gonzalo at sumugod na din papasok sa lugar ni Don Padre. Sa pagpasok nila Sulay sa lugar na yon, matinding putukan ang naganap. Ang ibang mga kasama ni Gonzalo na mga aswang ang siyang humawak ng mga sandata ng mga bandido upang makipagbakbakan sa mga bataan ni Don Padre. Agaran ding nagpalit ng anyo noon si Gonzalo upang samahan at bigyan ng tulong ang mga nagigipit niyang kauri. Sa paglipas ng ilang minuto, marami nang napatay sa mga tauhan ni Don Padre. Hindi nagawang makatakas ni Don Padre sa kanilang tahanan dahil sa pinalibutan ito nila Gonzalo. Si Gonzalo noon, nakatuon ang wisyo sa tahanan ni Don Padre upang sipatin ito kung nagtatangka itong tumakas. Lahat ng nakakasalubong ni Gonzalong mga bataan ni Don Padre ay kinakagat niya ang mga ulo nito na para bang keso lang dahil sa lambot. Sa pakikipaglaban nila Gonzalo sa lugar na yon, hindi niya maiwasang malungkot para sa kanyang mga kasamang sugatan sa laban. Wala pang namamatay noon sa kanila dahil sa agarang natutulungan nila ang mga sugatan. Agaran nilang nilalagyan ang sugat ng kanilang mga kasama ng lunas upang hindi na ito lumala pa. Makalipas pa ang ilang minuto,
Biglang nabaling na ang wisyo ni Gonzalo sa paglabas ni Don Padre. Meron itong hawak-hawak na baril pero hindi ito alintana para kay Gonzalo. Alam niyang hindi siya nito makikita dahil sa kulay ng kanyang balat. Nang makita niyang papalayo na ito sa kanilang tahanan, agara niya itong hinablot at dinala sa talahiban. Ang mga tauhang nagbabantay noon kay Don Padre ay tila ba nagulat dahil sa biglang pagkawala ng kanilang amo sa kanilang harapan. Nang makuha na ni Gonzalo si Don Padre, doon na ito nagwika ng, Demonyo ka, Don Padre. Ang sobra mong pagkaganit sa kapangyarihan ang siyang nagdulot ng iyong maagang kamatayan. Masyado kang kampanteng kaya mo ang lahat dahil meron kang armas na gawa sa tao. Ngayon, upang ipakita ko sa iyo kung gaano kalaki ang galit ko, hayaan mong ipakita ko sa iyo ang pangalawa kong demonyong kaanyuan. Si Don Padre naman noon, hindi na gaanong makapagsalita dahil sa takot nitong nararamdaman. Ilang minuto pa ang lumipas. Biglang tinubuan ng pakpak si Gonzalo at bumuka ang ilong nito na nakakonekta sa kanyang labi. Doon nakita ni Don Padre ang malademonyong kaanyuan ni Gonzalo sa kauna-unahang pagkakataon. Maging si Sulay noon na tumungo sa kinaroroonan ni Gonzalo ay nabalot na sa takot nang makita niya ang demonyong anyo ng kanilang pinuno. Ang nahating ilong nito ay merong matatalas na mga ngipin at meron itong tumutulong mga dugo. Naging dalawa din noon ang dila ni Gonzalo na maihahalin tulad mo sa dila ng ahas. Kulay pula na din ang mga mata nito na siyang lumilitaw sa kulay itim nitong balat. Matapos itong masilaya ni Don Padre, segundo lang ang pagitan ng sinakmal siya nito nang walang pag-aalinlangan. Putol kaagad ang ulo ni Don Padre nang makagat ito ni Gonzalo. Kinain na din niya ito ng buo upang mas lalong maramdaman ni Don Padre ang kanyang galit. Sa pagtatapos ng kanilang pakikidigma sa grupo nila Don Padre, ay matagumpay nilang nalipol ang lahat ng mga galamay nito. Yung buong bahay, kasama na nung mga bangkay na kanilang pinatay, ay sinunog nilang lahat upang hindi na magkaroon pa ng ebidensya. Bukod sa pagsunog na ginawa nila dito, ay nilagyan pa nila ito ng napakatinding sabulag na kahit bukas ang iyong ikatlong mata, ay hinding-hindi mo makikita ang lugar na yon. Pag-uwi nila sa kanilang baryo, doon na tuluyang napanatag ang kalooban nila Gonzalo. Kahit merong mga sugatan at nasawi sa laban, masaya naman silang nailigtas na nila ang kanilang lupang tinitirhan. Okay, sunod kagad natin yung 6. Wala akong mabigay na komento o opinion eh. Kita-kits tayo sa 6.